Welcome po sa Kainang Pinoy. Ang ipipresent po namin sa inyo ngayon ay ang sinigang na isda. Ito lang po ating gagamitin. 1 kilong isda po. Ang gagamitin po namin sa recipe ito ay Lapu-Lapu. Kailangan po natin ng 2 pieces medium size na shallots or Sibuyas Tagalog, 2 medium size tomatoes chopped, 7 pieces of string beans or yung sitaw cut into 3-inch sizes. Ganun din po yung ating Labanos, peeled and sliced, about 1 cup po. 1 medium size eggplant, yung ating talong, sliced. Kailangan po ibabad natin sa tubig para hindi mangitim. 10 pieces okra, 3 pieces long green chilies or yung ating siling pangsigang. Gagamit po tayo ng dahon ng mustasa, mga 3 tali po yan. Isang 40 grams pack po ng tamarind soup base mix natin. Salt and pepper to taste. At kailangan din po natin ng tubig, about 8 cups of water. Ngayon kumukulo na po itong ating tubig, ilagay na po natin yung ating sibuyas at kamatis. Mapapansin po nyo, pinakuluan po namin itong tubig sa mahinang apoy lamang. At hayaan po natin ito ng 8 to 10 minutes. Yan po, tapos na yung 10 minutes. Ilagay na po natin muna ngayon. Ayan. Yung ating tamarind soup base mix. Haluin po natin. Kapag nahalo na po natin yung ating tamarind soup base mix, ilalagay na po natin yung ating mga isda. Takpan po muli natin ngayon ito. And we'll wait for 5 minutes. Samahin na po lang po yan. Yan po, after 5 minutes, tingnan na po natin itong ating niluluto. Ayan, yan, pwede na po yan. Ilagay na po natin ngayon yung mga gulay. Yung ating sitaw. Yung Labanos. Yung ating siling pangsigang. Yung ating talong. Yung ating okra. Ayan, at ilagay po natin ng may. At isiksik po natin ito sa sabaw. Ayan, takpan po natin. And we'll wait for another 5 minutes. Malapit na pong maluto ating sinigang. Yan po, tapos na naman po yung another 5 minutes. Pagkatapos natin ilagay yung mga gulay, ilagay naman po natin yung salt and pepper. Ayan, haluin na po natin ng konti. Ngayon, kapag nahalo na po, ilagay na po natin yung ating mustasa. Sisip po natin. Patayin na po natin ngayon itong ating kalan. Takpan po natin itong ating kaldero. And wait for 5 minutes bago po natin i-serve itong ating sinigang na isda. Heto na po ang aming finished product para sa ating sinigang na isda. Maraming salamat po muli sa pagtangkid na sa Kainang Pinoy palagi. Hanggang sa muli po! Tara na pong kumain!